Oh, oh. Woo! Taligo sa snow eh. Hello guys! Nandito na naman kami maglalaro ng mga alaga ko. Ayan o. Ang lamig! Ang lamig! Lamig! Oh my God! Maginaw! Ito pa! Malamig. Selfie muna tayo dito. Ayan o. Wow! Dito pa. Selfie. Ayan. Oh, malamig. Oh my God. Maginaw. Oh no! Pasan pa? Dito pa. Ray. Oh my goodness. Naku, yung tinik ng rose na tinik. Oh no! Sakit na sa kamay. Kasi yung isa kong kamay walang gloves. Kaya tingnan nyo, sakit-sakit na. Oh my goodness. Oh Ginaw. no! Pasan pa ba? Dito ay sa kabila. Oh my God. Dito pa. Maginaw. Bihira na lang kasi mag-snow dito sa Seoul. Kaya pag nag-snow ng ganito, ang daming excited. Excited na mag-selfie kasi nung Christmas hindi talaga nag-snow. Sana sa Chinese New Year mag-snow uli. Pero nung unang taon ko dito sa Korea, talagang isang buwan, halos araw-araw nag-snow. Kaya ang ganda. Tingnan nyo, ang ganda. Malamig. Sakit na sa kamay, oh. Sakit na. Minawaray! Oh my goodness! Oh, malamig. Namumula na ako sa lamig. Ang kamay ko naninigas na. Saan pa tayo mag-selfie? Saan pa gusto niyo mag-selfie? Dito. Click! Saan na yung mga alaga ko? Kaya ang daming ibon. Ang daming ibon sa taas. Kaya naguhuni-huni sila. Quick. Andun sila, oh. Andun sila, oh. Ayun. Tingnan nyo, oh. Ayan. Ang lamig. Oh my God. Ginaw. Nabasa na yung aking pantalon. Oh my goodness. Ayan. Umusok yung munganga ko. Oh no! Umusok. Lamig! My God, ang ginaw. Dito pa. Ayan. Oh my goodness.
Labas tayo. Labas tayo. Oh my God. See this? This beautiful snow. Where is it? Yan. Yan yung mga pine tree. Dito pa. Ayun. Yun dyan na. Lasi. Let's see. Yan. Yung alaga kong pugi. Ayan. Wow! Hi. Hi. Wow. Pero. Oh, ganda. Ganda ng snow. Wow! Ayan o. Maligas na yung kamay ko. Ayan o, parang ignorante sa snow eh. Oh my God, ang lamig. Oh my God. Maginaw. Oh my God. Ayan o. Balik ulit tayo doon sa makapalang snow. Ah. Lamig. May ginawa ko. Mas hindi malamig kapag yung makapal yung patak ng snow. Hindi siya malamig. Pero yung tumigil na tapos mahangin, tapos yung nagmelt, yun na yung masyadong malamig. Oh, oh. Taligo sa snow eh. Ligo ba? Eh, ito naman. Ito naman. Ang ganda. Dito naman. Oh my goodness. Ito naman. Wala. Basa. Ano basa na ako? Oh my God. Oh my goodness, ang lamig. Pero enjoy Hilda ng snow. Ayan. Kaya maligo tayo sa snow. Ready? 1, 2, 3! Ang ganda. Ay, go! My God! Malig! Dito naman. Dito pa. Maligo tayo sa snow. Ready? 1, 2, 3! Ganda! Dito naman. Isa pa. Ready, 1, 2, 3! Lamig! Oh my goodness! Oh my God! Lamig! Uwi na ako, guys. Guys, uwi na tayo. Sobrang ginaw. Thank you for watching. Sana nag-enjoy din kayo sa paglalaro natin dito sa snow. Sana sa Chinese New Year mas makapal pa yung snow. Bye-bye, guys. Please subscribe, like, and share my YouTube channel. Bye-bye. Lamig.